Happy Sunday everyone! On the way kami to the beach. At may iba tayo ng pwesto ngayon. Tingnan natin kung anong magandang pwesto para lumangoy dito sa Panglao. Panglao ang pinakamalapit na dagat sa amin, kaya nandito kami guys. So let's go! Ang ganda ng araw, ang ganda ng sunny, so bright. Sana naman ay magtuloy-tuloy. Sana ay bigyan tayo ng gandang araw para mag-enjoy, magliwaliw. Dahil bukas ay Monday, marami na namang trabaho. Ganyan lang talaga ang buhay. Para gumaan ay pag may chance ay magliwaliw. Ayan. Kasi nakakaboring naman, lagi na lang nakakulong sa bahay at nagtatrabaho na lang, sub-sub sa trabaho. Ganun na lang lagi. Kaya ibahin naman natin. Ganito naman ngayon. Yan. Tingin-tingin sa paligid, yung green na mga trees, mga plants, ganyan. Tapos nakita ang sunshine, nakita ang clouds. Wow, it's cloudy ha, parang uulan ha. Kanina very bright, ngayon medyo dumilim konti. Aba, ayan, parang tayo masunog. wow. Parang inis, sakit sa balat ngayon. Ayun, nga. Kaya nag-sunblock ng todo. Kasi sobrang sakit sa skin. Sakit sa skin itong init niya. So nandito na tayo sa Panglao guys. Hanapin natin yung pesto kung saan tayo makadiskubre ng bago na naman na ma-experience natin na beach resort. Saan kaya? Dito tayo sa South Bank. Ayan, dito tayo papasok sa South Banks. Parang may iba naman ng atmosphere. May iba naman ang atmosphere, pero hindi pa natin alam kung anong pamamaraan nila sa kasi dati dito may entrance fee na consumable. Ewan ko ngayon, tanong natin sa guard. Ayan, let's go. Wala palang berya doon, walang mga hinihinging kung ano-ano. Diretso ka na. Open pa lang South Palms for everybody. Let's go. Malaki yung mga sa area kasi. Oh? Alang hektarya kayo ito. Tingnan mo yung gate nila papunta sa resort. Ang layo pa. Yan. Masyado wala mga simento. Hindi pa simentado. Pero naayos. Napatag na nila. Pero hindi pa cemented. Uy, mga birds. Dito pa lang relax na ako sa mga huts Dito pa lang sa parting ito relax na kaagad ako Wow. Ang ganda, ang daming mga trees. Meron na akong vlog dito noon. Na-vlog ko na to noon pa. Tapos may video pa ako doon sa kalsadang yon. Naggewang-gewang ako with heels kasi meron kaming that time meron kaming client dumaan kami dito, pinakita namin ito. At yung isa naman ay kumukuha rin ako. Ayan, let's go. Green Palm A. Here are they. Very nice.
mga personnel dito, ang babait. They are so welcoming. Possibly yung labi natin ba? Good po. Pero kasi ano ba? Ayos, no? Dito kami pumasok ng ano eh. Oo nga, doon sa kabila, no? Pero sarado ngayon. Mga CR yan. Ito lang tayo nang ba? Oh, dito yung dining. Last booking. Okay. Last booking. Oo, marami silang seafoods dito. Nandiyan na nga, may display na. Wala pa po. Mamaya pa. Okay, buffet na lang tayo mamaya. Ha? Okay kayo? Ready? Seafoods eh. May karo eh. Ang galing ng gardener niya. Oh, ganda ng garden. See? Ganda ng place namin. Circle. Pwede ka nang mahiga dyan, matulog. Oh, go and ligo na? Ha? Go and ligo na? Ano yung ano mo, mas mo, baka mabasa. You go na. Naku, cloudy oh. Oh my gosh, bakit cloudy? Go. Go and swim. Wow, sarap mag-swim. Wow. Ganda. Si Marco at Gia, naligo na. Yes, ligo, ligo, ligo.
Go, go, go. Dito tayo sa South Palms. Ang ganda ng view. Kakatuwa. Oh. Ay, Diyos ko. Sunblock ko. Oh. Ang balita mo. Ayan guys. Kita nyo ako. Ayan. Kami naiwan dito. Ayan. Tayo dito guys. Dito muna ako ah. Pasyal ko kayo. Ayan yung swimming pool. Ayan. Yan yung restaurant nila. Tapos ito naman yung mga villas nila nandyan. Tapos ito naman yung dito ang daming kuha ng photos dito para sa Instagram kasi Instagrammable talaga siya. Look at that guys, no? Ganda. And then dito pag gusto mong mag-rent ng mga rides na yan, dito ka pumunta. Merong in charge dyan. At ayan nga, hindi ko pa naitanong kung magkano. At dito naman yung ocean nila. At di ko makita yung dalawa. Saan napunta? Saan napunta yung dalawa? Di ko makita. Oo. Ganda. Diba? Tingnan mo naman yan. At dito, ayan na yung bar. Diyan tayo nagstay. At doon naman maraming coconut trees. Very tropical ang dating, festive. Festive ang dating. Ka. Hello. Nauhaw ka na? Mamaya. Okay, mamaya. Humingi ako ng menu. Under what name po? Edgar.
Ganda ng bird. Nakatingin sa akin. Anong gusto mo? Yun, mango shake, mango shake, mango shake. Ito na si Marco. Ito naman ay merong nag-order ng calamares. Nakakuha siya ng sea cucumber. Patingin nga, Marco. Sag mango shake doy.
Cute-cute niya. Pag dito ka mag-standby, Bakit? maging Buddha ka. Ayan guys. Let's go guys. Pupunta kami ng CR. Ang ganda ng swimming pool oh. Tinitignan ko na step ko kasi sa henan. Kamuntik ako mahulog. Umpisa na ang buffet nila. Eh tinanong ko tong mga ito kung mag-buffet. Eh, hindi naman daw buffet ang gusto nila. Asan ba dito? Her. Okay, ang ganda oh. Meron ng buffet, busy na sila. Wala naman sa mood ng kain itong mga ito. So, ayaw na nila ng buffet na yan. Dahil sobra daw ang kain nila pag dyan tayo pumunta. Okay, so alam nyo kasi guys, dun sa Henan, wala silang lunch na buffet. Kaya sabi ko, try natin. Ayaw naman nila. So, dito tayo mag picture taking. Ito ang villa nila, oh, ganda. Cute ng mga bata oh. Okay. So now let's go to Alona. Sa Alona naman daw kami mag-lunch. So let's go. Ewan ko kung anong sasabihin ni Marco. Let's hear, let's listen kung anong gusto. Ay. Ay. Ang init. Daming nasisidatingan. Grabe. Daming bakasyonista. Wow, it's summertime. It's vacation time. It's pahayahay time. Andun si Marco, oh. Nakita ko paa niya, oh. Ayan, oh. Ayan. What is happening? What? Ha? Marami kang huli? Sus, kinamarami. Kinamaramihan. Sos, ginoo ko. Kaya adobo. Pwedeng i-adobo. I-video ko muna yung huli niya. Asan ang catch mo? Ito. Asan? There we go. Wow! Sea cucumber. At ito ay i-adobo natin. Masarap ito guys. And then healthy. Pampalakas. Pampa-energy. Aba, marami siyang huli. Tayo sa Alona naman. Oh my God. Ang mangyayari nito, resort hopping. Tapos tayo sa South Palms. Doon naman tayo sa Alona. Ayan. Gamay ng mga ito sa Alona. Ewan ko, favorite nila doon.
Marami kasing pagpilian doon ng makainan, daming mga restaurant doon, nakahilera. Marami doon.